Good morning. Alright mga tropa, so magandang umaga. At dito na pala tayo sa may bukid. So papunta pala tayo dun sa mga alaga nating baka. Dahil kagabi is a blessings. Ayun, kagabi may blessings na dumating. Napakalakas ng ulan. So parang halos gabi-gabi na yata umuulan na dito sa amin, kaya hindi na tayo masyadong nagdidilig ng mga tanim natin sa mini farm. Right, so yun. So mamaya dadaan tayo dun sa may mini farm, kasi yung mini farm nandun, nandun siya. So yung baka naman natin nandito sa may gitna, nasa gitna ng bukid. At salamat pala sa lahat ng mga sumusuporta sa atin sa mga ginagawa natin, sa mga manukan. So farm din yon, poultry farm. So kasama yun sa vlog natin sa Buhay Bukid. Pero yun nga lang, yung mga manok natin nandun sa bahay. So tawag kasi dun backyard chicken. Backyard chicken So yun, yung mga panabong pala na yun pangbenta lang. Wala tayong ibang gagawin dun. Hindi naman tayo pupunta makikisabong. Right. So grabe, napakalakas ng ulan kagabi. At yung kagabi halos mabaha din sa amin, so sa bahay. Kaya sabi ko, buti na lang malakas yung ulan. Medyo nabawasan din yung init. At napablog pala tayo dahil marami tayong gagawin ngayong araw. So yun, malapit na tayo sa may baka mga tropa. Alright mga tropa, so yun na si Kawi. Ito rin naman si Kiwi, ayun okay naman sila. Umagang-umaga pinuntan natin yung mga baka natin, gawa nga nung siyempre pag ganitong umulan lumalambot yung lupa. So ngayon mamaya gusto nilang sumilong yung mga latok ng baka, yung bakal na binabaon sa lupa. Minsan kasi natatanggal yun, kaya yun ang dahilan kaya pinuntahan natin yung mga baka natin. Baka mamaya nakawala, pero so far okay naman sila. Hindi naman sila nakawala. Ayan sila, yung si Kiwi, ayun, kumakain na. Lakas kumain Kasi yung si Kawi nakatambay pa. Baka mamaya pa kung kakain yan. Right, so yun, okay naman yung mga baka natin. At marami kasi tayong gawin ngayong araw. Masisilipin naman natin yung mini farm natin. Tagal na natin hindi na ipakita yung mini farm natin mga tropa na. Pero yung mini farm natin okay naman. Pero mamaya sisilipin natin, dadaan tayo dun. Alright mga tropa, so yun. Nandito na tayo sa may mini farm mga tropa, So ito na yung mga tanim natin. Basang basa yung lupa sa sobrang lakas ng ulan. Ito sisilipin natin yung mga talong natin. Ito na yung mga talong natin na bagong tanim.
Baka isang buwan na siguro itong mga to. Isang buwan na. Yung mga lumang talong natin, no. Ay. Tapos yung patola. Yung patola natin, no. Wala pa ring bunga. Pero soon to be magkakabunga na yan. Kasi yung bunga niya sana namatay sa sobrang init. Tapos na yung sitaw. Sitaw natin mga tropa. Ang daming bulaklak, oh. Oh. Daming lumabas na mga bulaklak, oh. Natural lang yan. Natural na pagpapabulaklak ng sitaw yung ginawa natin. Wala tayong ni-spray dito. Gaganda ng bulaklak. So, may mga bunga na rin, oh. Meron na. So mamimitas tayo mamaya. Mga umuusbong na bunga mga tropa, oh. Ang daming bulaklak mga tropa, oh. Ang dami. Ito naman yung mga sili natin dito. Siling labuyo. Silipin natin. Bali namin tas na rin pala ako dito. Kaso hindi ko na naipakita. Ito na mga tropa yung mga siling labuyo natin. Ang daming bunga. Tapos good news pala mga tropa, yung mga palang natin is makyat na. Ano na sila mga tropa, mga palang natin. Ayan. Pero may bad news tayo. Gawa ka nung anong tawag dito, nung dinadala natin si Patag sa hospital, yung mga tanim natin dito na ibang sili, yun na, binanatan na naman ng kambing. Kasi may pumasok na naman dito, hindi niya sinarado. So itong nangyari, wala. May pumasok kasi dito mga tropa, hindi niya sinarado yung gate. Hindi ko naman nakita kung sino, kaya mahirap magbintang. So yung mga bagong tanim natin na sili, halos lahat inubos ng kambing. Pero makakabawi naman yan kasi tag-ulan na, umuulan-ulan na. Tapos ito yung mga tanim nating mga malunggay. Right, so yun, sa mga nagtatanong kung kumusta yung malunggay natin, ito na yung update natin. Yung mga tropa, musbong na. Halos lahat umusbong na mga tropa. Ayan, ang dami na, ang dami ng dahon, tanggalan natin. Ito yung nag-iisang okra natin. Ito kinainan din ng kambing yan. Ayan, kasi pa yung unang malunggay natin na umusbong, na tumubo. Ayan, diba? Effective yung ginawa natin kung paano tayo magtanim ng malunggay. Alright mga tropa, so yun. At day 3 pa lang ngayon ng ating pag-aalaga ng sisiw. So yun, may gagawin na tayo dun sa may sisiw natin. Ay hindi pala day 3, day 2. Sorry, day 2. So day 2 nila ngayon. At may gagawin tayo sa mga sisiw. So mamaya papakita natin. Right, so update tayo mamaya mga tropa. Alright mga tropa, no? So nandito na tayo sa may bahay. At nandito na tayo sa manukan natin. So yun mga tropa, i-share ko lang, no? Umulan man o umaraw, ayan, umuulan sa gabi tapos umaaraw, pero tignan nyo naman yung mga manok natin mga tropa, masisigla.
So ibig sabihin, effective talaga yung ginagawa natin, yung binibigay natin na calamansi juice sa mga manok natin. Right. Ayan, si Ulinok. Gusto nang sumakay sa balikat ko, oh. Ay, so yun. So ito yung day 2 ng ating pag-aalaga ng sisiw. Pag-aalaga ng sisiw mga tropa. Ay, so papakainin natin sila ngayon. So bago pala natin sila pakainin mga tropa, painumin muna natin sila ng tubig. So naglagay pala ako nito kagabi dahil ulan, pang cover para hindi sila mahanginan. So bababa na natin sila mga tropa para makainom sila ng tubig. Ito lang muna yung paglalagyan natin ng tubig na inumin nila para hindi sila malunod. Kasi malulunod lang mayan pag yung medyo malalim, eh. Gasan lang natin. Kailangan dapat pag ganyan mga tropa, dapat laging malinis yung kanilang kainan, malinis yung kanilang tubigan. Pero ganun yung pag-aalaga ng manok na walang bakuna. Pag ganun na walang bakuna, kailangan dapat malinis lagi. Ganyan lang, oh. Papainumin lang natin sila mga tropa bago natin sila pakainin. Kasi kahapon painom tayo ng tubig sa asukal. Ngayon tubig lang muna. Ay, pambihira. Sinipa ng nanay. So yun mga tropa. So tapos na tayo magpainom ng mga sisiw. So simple siguro ganun din yung ginawa natin kagabi, ay kahapon. Bali 3 dip lang ng tubig yung binigay natin. At tayo ay magpapakain ng mga sisiw. So unang ibibigay natin is yung chick booster na Thunderbird. So ito yung mga tropa, yung chick booster. So ang tatak pala nito ay Thunderbird. So kunti lang naman yung ibibigay natin. Nauna ka pa. Nauna pa itong inihin mo ko. Yan, dito magbibigay na tayo ng kanilang pagkain. Nagutom na rin itong mga alaga natin dito sa mini range. Marunong na silang uminom. Bigyan natin yan. Tignan natin kung kakain na sila. Tuturuan naman yan ng mga nanay nila. Kakain na yung mga tropa, oh. Ito yung isa umakala. Ano yung isa? Bali 4, bali 5 tumato, eh. So yun lang mga tropa. So day 2, ayan, papakain na tayo ng masisi natin. So nung day 1 hindi tayo nagpakain. So ang binigay lang natin is yung tubig saka asukal. Tapos dito unang gagawin natin bago tayo magpakain, papainumin muna natin sila ng tubig bago natin sila pakainin. So yun. Yung mga tropa, nagkakain na yung mga yan. Tapos mamayang gabi, hapon pala, ibabalik natin sila dito sa may doon nila, anong tawag dito, kulungan.
pero tatakpan pa rin natin sila para hindi sila masyadong ma-expose sa hangin. Kagandahan pala mga tropa, no? Kagandahan na yung ginawa natin kahapon ng ganito. Nakita nyo naman ulan mga tropa, no? Malakas yung ulan kagabi. Yun ang kagandahan nun kasi hindi sila nabaha dito. Ayan, tignan nyo nun, hindi maputik. Ayan, diba? At malinis pa rin yung kanilang tinutungtungan. So yun yung kagandahan ng idea natin kahapon. O diba? Yun mga tropa. So dito na rin matatapos yung vlog natin. So see you sa next na vlog natin mga tropa. Abangan nyo ang day 3.